697 million na botante natin, 600,000 lang ang nakaboto. Samantalang ang ginastos ng COMELEC at that time, 600,000. Ang tanong, bakit hindi nakakaboto mga kababayan natin? Sapagkat dalawa lang ang pinapayagan nating modes ng pagboto nung nakaraan. Una, sa pamamagitan ng personal na pagpunta sa embahada o konsulada. Pangalawa, yung tinatawag na pagboto sa pamamagitan ng pagpapadala ng envelope na naglalaman ng balota na hindi naman binabalik ng mga kababayan natin. Kung kaya nag-isip ang COMELEC ng internet voting. Ngayon, sisiguraduhin po natin na secure at hindi matatamper o madadaya yung mismong pagboto sa internet. Kung pinagkakatiwalaan nga po natin ang internet banking o yung pagbabayad ng mga utilities sa pamamagitan ng internet. Bakit naman natin pagkakatiwalaan ang boto natin sa pamamagitan ng internet? Sisiguraduhin po namin yung mismong na-procure namin na system ay magagarantya na kayang ma-verify ng lahat kung ang boto ay intact at naprotektahan. At kayang ma-verify ni botante kung naandyan pa yung boto niya. Pero at the same time, sisiguraduhin din namin na ang makakaboto ay yung mismong botante mismo. Kasi baka sabihin, baka kung sinong gumamit, hindi po. Sapagkat tatlo ang klase ng authentication na ipapatupad ng COMELEC. Ibig sabihin, yung mismong yung passport niya, pipicturean niya kasama yung mukha niya. Bibigyan pa namin siya ng password na siya lang ang nakakaalam at may pangatlo pa na authentication. So, yung tatlong bagay na yan, masisigurado namin na siya lang ang makakaboto at hindi makikita ng kahit sino ang boto niya. At siyempre, lalong-lalo na sa mga kababayan natin na hindi na nakakapunta sa embahada o konsulada o yung mga kababayan natin na wala ng time na umalis sa kanilang trabaho o sa pag-aaral, makakaboto na sila. Cellphone lang ang gamit, laptops lang ang gamit, iPads lang ang gamit. Chairman, matanong ko lang po about sa omnibus election po. Ano po yung Alam niyo po, sa darating na halalan, madami po tayong pagbabago na isa sa katuparan. Una, pag nag-file ng candidacy sa October 1 to 8, hindi po natin papayagan ang pag-withdraw after na October 8 na may substitution. Wala na po tayong palitan. Tama na po yung mga paglilinlang, tama na po yung misrepresentation. Dapat lay your cards on the table. Kung tatakbo ka, tatakbo ka. Hindi yung nagdadalawang isip pa. So, meaning to say, mula October 1 to 8, okay lang na mag-withdraw kayo at magpalitan, wala tayong problema. Pero, pagtapos sa October 8, hindi na po namin papayagan ang withdrawal with substitution. Pangalawa, dahil sa karanasan natin sa nangyari sa Bantarlac, minarapat po ng inyong lingkod, tayo po ay nag-propose sa COMELEC Limbaw na lahat ng certificates of candidacy ng lahat ng kandidato sa buong Pilipinas ay ating pong ilalagay sa COMELEC website para nalalaman ng mga kababayan natin sino ang tumatakbo, ano ang background niya, ano ang pinanggalingan niya, talaga bang citizen siya, talaga bang of age siya, talaga bang dyan siya nakatira. Dati-dati kasi walang alam ang mga kababayan natin. Hindi po kami pwedeng magpadagdag ng kahit anong requirements sa pagpa-file ng Certificate of Candidacy. Sinabi na ng Korte Suprema, ang trabaho ng COMELEC, ministerial lang na tagatanggap ng COC. Wala po kaming kapangyarihan na i-reject. Hindi namin pwedeng tanggihan sapagkat ang nagpapal si Bathala, naniniwala sa buwan o sa bituin, naniniwala sa duwende, o kaya naman nagpapal ng candidacy ay medyo singkit, maputi, matangkad o pandak o maitim. Hindi po pinag-uusapan yon. Kaya tatanggapin namin ang lahat ng COC. Kung makakatakbo, ibang usapan yun. sa registration, wala na Ay, registration sa mga kababayan po natin, wala na po tayo extension na ibibigay. Simula pa po February yon hanggang September. Napakahabang panahon na po tayo. Natutuwa rin kami sapagkat 5.2 million din ang pumunta mga kababayan natin sa mga registration sites. Ibig sabihin, ganun kataas ang interest. Kaya lang, madami nga rin deactivated. So yung mga wala na po tayong check. Wala pa po sa kasalukuyan, ang tatandaan po natin, ito ang maliwanag sa batas. Pag nag-file ng candidacy ang lahat ng kandidato sa October 1 to 8, sila ay hindi pa kandidato. Sabi ng Korte Suprema sa kaso ng Piñera versus Comelec, sila ay kandidato lamang sa unang araw ng campaign period. Kailan po yun? 9 araw bago mag-eleksyon sa national, 45 araw bago mag-eleksyon sa local. Ano ibig sabihin po niyan? Ang ibig sabihin po niyan, kahit na ang mga kandidato pagka-file ng candidacy ay umikot, nagkakamay, namigay ng kano-ano,
nakita niyo pagmumukha sa kahabaan ng NLEX o ano pa man, o kahit sa ECTEX o kahit sa TPLEX, hindi pa sila kandidato, wala pa silang nilalaban. So ako, gusto lang po, kasi po nung nakaraan sa Liga ng mga Barangay na kinalap sa ano po, sinabi po ni House Representative regarding doon sa part na dapat nang bigyan ng 6 years na ano ang ating mga punong barangay at SK. Reaction niyo po doon? Ang COMELEC po ay tagapagpatupad lamang ng batas. Kung ano ang nanaisin ng ating Kongreso, pahabaan ng term of office ng mga barangay, kami po ay susuporta dito, kami po ay hindi mag-o-object dito. Tatandaan natin, sa ating saligang batas sa artikulo the GIS, panata number 8, section 8, nakalagay doon, na ang term of office ng lahat ng local officials ay tatlong term, 3 years sa tatlong term, except barangay officials. Ibig sabihin, ang term of office ng barangay hindi nakalagay sa konstitusyon. Ito ay pwedeng i-prescribe ng isang batas ng Kongreso natin. Susuporta kami kung anong kagustuhan ng Kongreso. Sir, nabanggit po kayo na yung mga transparency measures natin sa election. Sir, masasabi po ba natin yung election po natin is one of the transparent election in our history? Hindi pa rin po. Alam nyo, mas maganda maging makatotohanan tayo. Mas maganda po maging honest sa inyo ang COMELEC. Yan pong mga machine na dinedemo natin, yan po ay mga scanners lang. Para pong Xerox machine. Alam nga nang pinasok ang mukha ko, unggoy ang lumabas na na-Xerox. Yan po ay mga scanners lang. Ibig sabihin, kung ano ipasok na balota, so long as original yung balota, yan po ay magiging valid na boto. Ang problema natin, paano kung ang mga botante ay tinakot, ang botante ay na-terrorize? Paano kung yung boto ay resulta ng pamimili ng boto? Hindi po madalaman ng machine yan. Basta ang machine, pinasok mo yung balota, hindi niya alam kung ito ay na-shade ng isang tao lang o dahil tinakot yung mismong bumoboto. Yan ang pagsamasamahan natin pagtulungan. Na ang machine magbabasa yan ng tama. Kasi yan lang naman ang kanyang duty. Yan lang naman ang nakalagay sa program niya. Pero paano yung mga botante na bumoboto na hindi nila gusto, pero sila ay tinakot, sila ay nabili, o sila ay na-terrorize? Nakakalungkot. Dahil kahit ganun kaganda ang ating makina, kung may ganung klaseng irregularities pa rin, wala tayong transparency na pinag-uusapan. Sir, paano po natin mag-prevent ang vote buying using digital payments? Ay, nung barangay NSK, napatunayan po namin, kaya namin magpatupad at kaya namin ituwid ang lahat. Ibig sabihin, kahit na picture lang, kahit na report lang, kahit marites pa yan, mag-a-action ng COMELEC. Madami po kami inisyuhan ng barangay na 7,500 na show cause orders. Tumahimik ang buong Pilipinas, luminis ang halalan, walang namimigay ng sample ballots halos, at walang nakapamigay o nakapamili sa pamamagitan ng GCash, Paymaya at iba pang platform. Bakit? Kausap namin sila. At madami kaming presumption na isinagawa. Lahat po yan ipapatupad din natin ngayong national and local election. Basta tatandaan lang na sa bayanan, hindi pa po sila kandidato hanggat hindi pa nagsisimula yung unang araw ng campaign period. Lahat ng gagastusin nila mula October, November, December, January, hindi kinakailangang i-report sa amin kasi hindi pa nga po sila kandidato. Lady Gaga, Bruno Mars. Thank you, sir. Thank you.